Salamat yun sa. Thank you, thank you. Nay, kami mong kumo, Nay. Talong mo doon kung pamunyo ito. Ay, salamat, the Lord. Hey, Nay. Nay, ha? Oo. Lord, bukas mo rin sa daan. Ako raw sa lalamkan ko. Ayaw man kong kinaan. Sit dito, wala makoy pamilya. Ako raw sa lalamuyo. Yung isod ka ayaw ang gitan kong pag-pandemic. Sit. Huwag na kayo ako pa. Wala na ko eh. Kami na puhi na talong. Paninda ko, wala naman kumakot.
Thank you kayo sa. Yan na kay hatag mo mga chumma sila. Sige, salamat yun sa. Thank you. Salamat.